For today's episode, isa na namang napakasolid na recipe ang lulutuin natin ngayon gamit ang pork belly. Kaya tara, simulan na natin to mga kasolid. At pagkatapos ko silang hugasan ay inilagay ko dito sa stainless na tray, sasangkapan ng asin, paminta at tansya-tansyang toyo. At lalagyan ko rin ito ng 6 na pirasong kalamansi. At isasali ko na nga rin pala ang mga balat nito pandagdag aroma. Huwag kayong magalala dahil di naman papa ito mga kasolid. At hahalu-haluin sa malinis na kamay syempre. Shoutout sa mga bagong viewers at followers dyan. Welcome na welcome po kayo dito. Siguradong mauubos na naman ang isang kalderong kanin pag ito ang ulam nyo. At didiin-diinan ko ang mga to para kumapit ang lasa mga kasolid. Imamarinate ko nga pala ang mga to ng nasa 1 oras. At habang naghihintay tayo mga kasolid, start muna ako maghiwa ng mga solid na ingredients. Shoutout nga pala sa Melissa Tabisola ng Ilocos Sur at si Wendell Manaba ng Kapas Tarlac. At pag-comment na rin sana kung ng ulam nyo ngayon para ma-idea ko sa recipe next vlog. Maraming salamat. Sobrang napakasolid ng recipe na to, lalong-lalo na sa outing. At pagkatapos ko nga manghiwa ng mga rekado mga kasolid, start na ako magpabaga ng uling. Malapit na rin kasing mag-1 oras na pagmamarinate kaya excited na ako mag-ihaw. So yun na nga, pagkalipas ng 1 oras, ihawin ko na yung mga minarinate kong pork belly. Babalikan ko na lang kayo mamaya pag babaligtarin para hindi kayo mainip. At pagkalipas ng ilang minuto, pwede na yung isang side, babaligtarin ko para maluto naman yung kabilang side. Shoutout nga pala sa ating mga bayaning OFW, mag-ingat po kayo palagi dyan. At kakaskasan ko lang ng mantika ang mga to para hindi sila mag-dry. At siguradong nanonood din ngayon si Sir Edgardo Garcia ng EPSA at si Andy Comilla Sampaga ng Dasmariñas, Cavite. At habang nag-iihaw tayo mga kasolid, update muna natin si Mrs. Kasolid sa mga halaman niya. At pagkatapos ng ilang minutong paghihihaw, luto na ang ating mga pork belly. At i-chop ko naman ang mga to into bite size. Grabe, ganito pa lang nakakatakam na pero mas lalo pa nating pasasarapin to mga kasolid. May gagawin pa kasi ako dito para mas lalong maging masarap. At siguradong nanonood pa rin kayo hanggang ngayon mga kasolid. Pag-comment naman kung tagasan ka para malaman ko kung saan nakarating ang bidyong to. Maraming salamat. At after ko ma-chop yung mga grilled yam po natin, inilipat ko lang dito sa stainless na bowl at sasangkapan ng maraming pipino at maraming sibuyas. Siguradong may idea na kayo sa recipe ngayon mga kasolid, pwede pag-comment naman. At sinangkapan ko rin ito ng kalamansi, pamintang durog at asukal. At lalagyan ko rin ito na sukang paumbong. Shoutout sa mga taga Bulacan dyan. Ang lahat ng nilagay ko ay tansya-tansya lang mga kasolid. Lalagyan ko rin ito na siling pansigang at siling labuyo. Kung gusto nyong mas manghang, magdagdag na lang kayo. At shoutout nga pala kay Caroline Bagiena at ang Arenas family ng Lubao, Pampanga. At lalagyan ko na rin ito ng tansya-tansyang toyo. At hahalu-haluin ko lang to ng maayos hanggang sa magsama-sama na ang mga nilagay ko solid na aromatics. At dahil luto na ang ating kilawin pork belly, syempre dito na tayo sa pinaka-exciting part, ang tikiman time. You know, parang nakakaamoy ako ng beach pag ganito ang pagkain. First bite tayo, kain po tayo mga kasolid. Sus Mariosep, kanyaman na po. Grabe mga kasolid, sobrang napakasarap at the same time lasang-lasa yung smoky flavor ng pork belly. At sasabayan mo ng marami pipino mga tampo. Taksya po, nakalasa ng kalasa. At yung sauce niya mga kasolid, sobrang napakalasa. Pwede rin siyang ulamin. At siguradong naglalaway din ngayon si Jeffrey Santos Garcia ng Alaska. At kung tiyempong hating gabi nyo naman napanood to mga kasolid, mag-automatic pancit canton na lang kayo mga bossing. Dapat yung spicy Grabe, pag ganito talaga ang ulam, hindi ko mapigilang sumubo. At siguradong nanonood din ngayon ng Balan family at Mariñas family ng Quezon City. Maraming salamat po sa panonood. Siguro hanggang dito na lang muna ng episode na to. So off cam na lang namin uubusin to. At siguradong pag nag-off ang camera, siguradong taob to. Maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta at sumusubaybay sa aking mga video. Grabe, sobrang na-appreciate ko kayong lahat mga kasolid. At sa mga walang sawang nagsishare, maraming salamat, napakasolid nyo. Kita-kita ulit tayo next episode. Maraming salamat sa panonood. Basta Kapampangan, manyaman!